minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca. So, I'm going to cut the money because it's paper. Yeah. Yeah, bakit mo na? Smile. Yung mama ko ito. New habits and a new way to age yourself. Welcome back sa ating channel. Nandito kami ngayon sa may Mindanao Ave. Hello traffic, you know. Hello traffic sa Mindanao Avenue. Always. Always, always, always. Kamusta ang traffic, Daddy? So ngayon guys, ang gagawin natin today, samahin niyo ako na mag-canvas ng ating venue. Actually, nung isang araw pa, nag-canvas na kami ni Dada Rodel kaso nagkakaubusan na. Kaso medyo hindi rin maganda yung venue na yun. Kaya parang huwag na lang daw. Ayaw ni Daddy doon. Yun. Hindi ko nasasabihin kung saan kasi baka sabihin ko ba? Huwag na. Huwag na. Huwag na daw. Ayun. So, ang plan namin is dito sa may Max. Kasi dito sa side na to, itong side na to dito. Ito yung mga eksaktong lugar na to. Yan, dito may Max. Eh, di ba? Okay din naman ang service ng Max sa mga nakatry na mag-event sa Max. Ayan, okay din doon. Kasi nung first birthday ni Gia, doon hineld yung first birthday ni Gia. Kaya sabi namin okay din naman. Tapos may package din silang offer. Ito guys. So yan, may Max yan. Mag-U-turn lang tayo. Actually, nakapag-inquire na kami dito. Kaso, hindi pa kasi confirm yung date nila. Meron daw construction na gagawin dito sa may Mindanao Ave. Subway daw. So, tatamaan sila ngayon. Ang gagawin namin today is, kakausapin namin sila kung anong status ng aming tentative na reservation. Kung gugo ba namin or hindi. Isa sa choice namin. Kaya, kung hindi na kami makakita ng iba pa, diba? Dito na lang. At least, malapit na. Tsaka budget friendly din kasi ang Max. Last time na nag-inquire din kami dito sa Max, sabi nila hindi pa daw sila nag-offer ng package. Ayan. Pero na namin na nakita na yung mga list, mga inclusions. Ganyan. So yan, basta okay ang services ng Max pagdating sa mga events. Kasi kumpleto na. Ayan. So yan, nag-U-turn tayo dito yung mga beshi. Yan, katabi ng Max, si Shakey's. Ito, hindi pa tayo mag-ano dyan. Yan. So, dito muna tayo. First stop natin, itong Max Restaurant. Ayan. Okay din dito kasi merong parking. Medyo konti nga lang yung parking kasi ayan, nandito lang yung parking niya. So, limited slot lang. So, ayan, baba tayo muna. Mabev. Baba muna tayo. Gloves. Muntikan pa akong madulas. Yung floor
rin kasi na late dito. Hindi siya pan. Natapilok pa ako. Punta na tayo dito. Robin! Lapit lang tapos doon sa kabilang side, doon banda dyan. Yan yung church. Kaya, very accessible tong lugar na to. Para doon sa church na napili din namin. Tsaka yung church na inano namin, doon din bininyagan si Gia. Nandito na tayo ulit, guys. Kaya, so nandito na naman kami sa kainan. So, alam niyo ba, nag-file na lang kami dito sa may Max kasi mukhang hindi na maapektuhan yung kanilang store sa darating na March. Kaya, ginaw na namin kasi ayaw na namin magpunta sa ibang mga restaurant. Tsaka very accessible talaga itong branch na to para dito sa church na napili namin. So, ayaw na namin magpagod pa kaya ito. Final na itong event ni Baby Reese para sa kanyang binyag. So, ngayon, ayan, nakapag-final na kami. Ngayon, kakain muna tayo. Kakain muna kami, guys. Yung in-order naman namin ay chop suey, tsaka yung aking favorite dito sa Max. Sobrang favorite ko to. Itong sisig, chicken sisig nila. Ibang klase talaga. Creamy yung pagkakagawa nung chicken sisig. Kaya, must try sa mga hindi pa nakakatry. Yan. Tapos, 3 rice yung in-order namin. 2 rice kay Daddy Bill. So, kain muna tayo! Oh, bye-bye. Kain muna tayo. Let's eat! Tsaka dito medyo, pwedeng, diba, 30 packs, diba? Diba? 30 packs. Favorite! Okay, ngayon na lang ko nakakain na ulit nito. Kain. Yan, guys. Yes, nandito na tayo sa car. Okay na kami doon sa sa deal namin dito sa Max. So, kumain lang muna kami kasi alas 12 na tsaka hindi pa kami nagla-lunch. Yay! Meron na kami reservation. Thank you, Lord. Sana maging okay. Ngayon, ang gagawin natin, pumunta tayo dun sa kapatid ko kasi sunduin natin sila kasi pumunta sila sa bahay dahil meron kami konting sa... Dalian mo di, ang bagal mo umikot. Nakaano siya. Ayan. Tingnan mo, paspas siya eh. Nilawang ka lang nga eh. Dahil meron kaming simple celebration sa bahay ngayon. Hindi ngayon. Bukas pa. Birthday ni Mother Earth. Advance na silang pupunta sa bahay kasi magpe-prepare pa, ganyan. Para at least nandun na sila, diba? Hindi na sila magagahol sa mga gagawin at kung ano-ano pa. Oh man. Ayan, ganyan na lang. Kita yung katabaan ko kasi pag sa side eh. Tingnan mo. Sana magkaroon tayo ng sponsor dito sa pampatanggal ng jaw. Diba? Ayan. Ano pa ba? Ano pang gagawin natin? Update ko na lang kayo kung
Ayan, medyo malapit na tayo dun sa bahay ng aking kapatid. Medyo malayo kasi somewhere sa ano yan, Commonwealth. Tsaka sana hindi tayo ma-traffic, you know. Hindi tayo ma-traffic kasi today is Saturday and traffic is real talaga dito sa may Mindanao Ave. Balita ko na lang kayo ulit. Bye-bye! Update ko kayo dito sa ating dinadaanan ngayon. Dito tayo papunta sa Agham. Grabe yan, ano no. Parang malapit na siya matapos. Wait lang ha, ipapakita ko sa inyo. Ayan o. Wow! Look at that guys. O, meron nang nakalagay na ano, yung daanan ng train. Ayan. Isa pa lang. Isa lang ba yan? O, yan na yun. Yan na yun o. So, ano na yan? North and South na yan. Ganun. Diba? Ito yung papunta ng kahapon. Kaso, ditong side na to, yung going, ano, Quezon Ave naman, yung sa Hato. So, dito tayo dadaan papunta ng Circle. Quick, ano lang, quick video lang. Pero, ayan. Gagawa ko ng ano kasi, ng separate video para dito sa ating update. Para sa MRT7. Ayan. Excited ako sa inyo na i-share sa inyo. Kasi yung laki ng progress na niya ngayon. So, parang half a year na yung aking staggered na video na ginagawa. Medyo magugulat kayo doon sa video kasi from last year, July, ayan, doon ako nag-start ng video up to ng February 2021. We're going! Ayan, nandito na mesa car ulit. So, papunta naman kami ng SM Novaliches dahil ano, magtitingin naman ako ng ano, something pwedeng pang giveaways. Right. Nandito na tayo sa SM. Ayan, kailangan naka-face shield, naka-face mask. Very strict po dito sa mall, kaya kailangan nakaganito tayo talaga. Ngayon, galing na kami dito sa depth store. Tapos, medyo wala akong nakita doon. Ang gusto ko naman puntahan ngayon is yung Watson. Ayan. Ay, stop over po na siya si madam. Titingin lang siya. Punta naman tayo sa Watson kung meron ako makikita na gusto kong pang giveaway doon. Let's check it out! Kuha ko na. Masyadong tagtarin naman. Tsaka ang lasa. Hina. Hala, ang lasa. Kasi liyan po yun eh. Malambot yun kasi liyan po yun. Yung ano. Nasa ilalim. Naku, ang sarap sa kanin. Yeah. Na, kain na tayo. Masarap na sa kanin. Na? Ang lasa. Happy birthday, Mama. Hindi kasi ano to, si Bulichon. Lola. Happy birthday. Ano ko yan? Happy birthday. Happy birthday, Lola. Bago-bago pa yung mga sibuyas. Grabe, no? Bago talaga. Ayun, nahulog na. Ang balat. Ay, ang laman. Oh. So, Sarap.